Ayan, kumuha tayo ng mga 5 dahon ng oregano. Ayan, tapos hugasan ng mabuti para maalis yung mga dumi-dumi. Mga alikabok, ayan. Hugasan ng ang dahon ng oregano, hugasan ng mabuti. Sa isang hugasan, ang dahon ng oregano, gamot sa ubo at sa sipon. Yan yung mga herbal plant. Ang oregano. Pagkahugas niyan ay magpakulo ng tubig. Yan. Habang hinugasan, papakulo na ng tubig. Ayan, tapos yung pinakuluan na tubig, yan, ilalagay dyan sa 5 pirasong dahon ng oregano. Tapos, tatakpan mo siya, i-steam mo siya ng mga 5 minutes. Babad, yan. After 5 minutes, sasalain, pipigaan isa-isa yung mga dahon ng oregano na nababad ng 5 minuto. Hindi ko na nakuha ng video ng pagpiga. Yan. After mong pigaan, yan, pag napiga mo na isa-isa yung 5 dahon sa isang baso, doon ihanda mo naman na ang honey. Yan, lalagay mo ng honey kung meron ka din lemon. Yan. Pwede mo din lagyan, kaubos lang kasi ng lemon ko, kaya honey na lang. Yan. Lagayin mo ng honey. Yan, lalagay mo ng honey. Then, hahaluin mo. Haluin mo ng mabuti. Kung may lemon ka, pwede rin lagyan mo, pipigaan mo siya ng lemon. Kung wala kang lemon, honey na lang. Ayan, halo mo na siya. Halo mo ng halo, ng halo, ng halo, ng halo, ng halo. Then, pag okay na siya, ayan, pwede na siyang inumin. Gamot sa ubo. Isa sa mga home remedy, ang ating oregano herbal plant. Yan lang guys. Thank you for watching. Ingat and God bless.